Nana si Bastiana, umayak man. Kapag patinagan, katawan. Si Bastiana. Oo na, wala ito. Kapag patinagan, makadagan, kontrayan. Oo na, wala ito. Nanagan, Michelle. Michelle. Umano, Caron. Lagyan na agad ko kayo. Medyo si Bastian. Kasi Si Bastian. nagkatawa na. Sige. Sige, sir, si Bastian. Nana si Bastiana. Oo, meron niya kataman si Bastiana. Ana, ti palayaw na karoon natin yung mga. Si Bastian. Si Bastian. Patinagan na naman niya. Nana si Bastiana. Umayak man. Si Kamagaya manan bro. Oh my God! Sumrot ka. Oo, malaga na. Gigo ko. Malagala ko na. Nana si Bastiana. Umayak man. Nay, si Kamagaya Alan. Ay, umay ka Sumrot ka bro. Nana si Bastiana. Umayak man. Nay, Hindi mo ano pakalaalin. Hindi ka rin. Nakasing ko na larog. Kumanta ka, makakatawa na lang. Diba? Kapag nagalit si Bastian. Si Bastian. Nakabigyan! Dito yan! ay nako. Mata na tabib mo. Hindi pa mo ba eh. Ay, Aligay puras mo pa ka na ito. Si Bastian. Ay, bigayan din na. Bib na. Si Bastian ang Wala, gagas ka pa ita. Nana Milagrosa ha. Umayak man. Hindi na pambaling. Nagrusa mami. Ito na rin sugar din na. Bayan din si Bastian, hindi makalusok din si Bastian. Sabi na usapot din. Kasano kayo malupas din lang yun? Oo, malpas yun Katawa naman ang Yeah. Yan. Mati. Ali nagpuno. Sublime ka din si Bastian. Si Bastian ang Mahalin natin. Agree. Sugat to. Hindi nyo. Pagkatamaan nyo kita rin na. Nagsampay na dyan sa Sobrang tataw ka. Iso ba na ba? Naman mo na yung agad ito. Sige ba layo? Ali. Ano malpas? Nasakit ulo ko nakakatawa. Brainstorm 12. Talalaw na rin ang nagagay. Siguro. Ali. Kaya natin. Kaya nalitan. Wala ta sayang nga no, may bilog kang katawa kayo. Di ba awan niyo bibmon. Yeah. Aray ko, aray. Abay na makakatawa kayo. Paiso dyan. Ginod sa sarili. No wonder. Nana si Bastiana ha. Abay na di mo eh. Malalaga mo. Milagros sa balan. Hindi na pintasan. Hindi na pintas. Buwan maya di si Bastian na. Sige. Sige. Nana Lorraine. Mayaman.
Nagadungan. Ang patinagan mo, amin na tawa. Amin mga pagtutulagan. Ano si Bastiana, umayak man? Nay, si kamo gayam alan baraw. Umay ka, sumrot ka. Ay, saanin na. Kaya't kung ako mga umayawisan ni Pare Marlaw, ginom kami man. Ay, pasensyakan baraw. Ngumawan ita ti anak ko. Rimor itay. Sa dino tinapanan na. Napanagaram baraw. Mapan na i-follow up tay dabo nga inarum na. Anya? Kat si kangay mat baraw. Awan ka di pa'y nobyam. Awan pa, na si Bastiana. Okay lang. May tikas na. No, awan ti sawsawet. Kaya awan ti umanapa. Kasta ka di baraw. Kasta gayam ti panirigam. Uy, na si Bastiana. Ay, sige nga rin na. Agpakada ako. Agsupli, agpalangin. Pagpagpunto, mga Wala nang sungaw. Umay. Agsubli aktulangan. Yung doon, nagdati kayang tao. Sige lang baraw. Mali, may bisa lang kanina. Ay, Sige nga rin na. Agpakada ako. Agsubli aktulangan. Yung doon, nagdati kayang tao. sige baraw.